May napuntahan na naman kaming eat all you can na very affordable kaya ang daming kumakain. Kasi for as low as 298 for both lunch and dinner, may enjoy mo na yung mga dishes na to and more. Meron na rin yung kasamang dessert and drinks, walang time limit, at libre na rin yung paggamit ng function hall nila. Perfect sa mga merong special occasions. This place is called Lola Sisa, located sa may Barangay Kutkut, Angeles City. We went there for dinner on a Saturday at ang daming tao, napuno itong buong dining hall nila. Pati yung mga function hall nila all booked out. And in fairness ha, para sa 298 for weekdays o di kaya naman 328 for weekends is sobrang good deal na to. Tapos on the exact day of your birthday, kung may kasama kang one full paying adult, kakain ka na libre. Or kahit hindi mo exact birthday throughout your birth month, pwede ka pa rin makakain ng libre pag may kasama kang 4 full paying adults. Ang pinaka nagustuhan ko dito ay yung kinilaw guys. Nako, sobrang hilig ko dito. Hindi siya malansa at masarap yung pagkakatimpla. Si mama naman etong adobong balot. Okay din yung buro nila, hindi masyadong maasim and syempre may kasamang gulay at pritong hito. Meron din silang kare-karing tuwalya. Although since hindi ako mahilig sa tuwalya, ayan, sina mama yung kumain nun. Kung ang number 1 dish nila for me ay yung kinilaw, yung number 2 naman ay yung tofu with kangkong and oyster sauce. And the number 3 ay yung parang pork barbecue ribs nila. Tapos meron din yung ihaw-ihaw. Apart from all of this, meron pang ibang mga dishes na hindi na namin natikman kasi busog na kami. Meron ding sisig, dinuguan, roast beef at iba pa. And then syempre kasama rin dyan yung desserts at yung pinili ko ay itong halo-halo. So grabe 'di ba sa panahon na to kung saan may mga restaurants na yung extra rice mo aabot na ng 50 pesos or more? Ba't hindi na lang kayo pumunta dito sa Lola Sisa with your family and friends kung saan ang 298 nyo marami ng options at unlimited pa?